maghapon yung ulan mula kagabi hanggang ngayon. So it's now 5:30 at umulan pa rin. So good day once again, Kabalen, at isang maulang hapon sa inyong lahat. And today is Wednesday, July 29, 2026. At gaya nga ng sabi natin, mula kagabi hanggang ngayon umulan. Pero yung kagabi malakas yung kagabi, parang ano na rin, bagyo. Ngayon naman ayon sa Pag-asa, nakita natin doon sa post sa FB, yellow rainfall kasama yung Angeles City and mostly sa mga coastal towns ng Pampanga. Ayan. At alamin natin yung sitwasyon ngayon dito. Bali, yung gagawin natin random vlog lang. Titignan lang natin yung sitwasyon dito sa may Angeles City. Ikot-ikot lang tayo para may pagkita ko sa inyo kung ano ba yung kalagayan ngayong maghapon yung ulan. At ngayon talagang matraffic, especially dito sa may intersection dahil ginagawa yung flyover, yung second flyover dito sa Angeles City, which is Manila North Road to Santo Cristo flyover. Ayan, kahit umulan talagang naririnig mo dumadagundong yung heavy equipment nila, parang nagbabaon ng rito, nagbabaon ng mga bakal. Bali ginagawa na nila yung isa pang poste rito. Dito yan mismo sa kung saan nila winasak yung rotonda. Paglalagay pa sila ng isang poste doon. At eto, traffic na nga, yun, go na. So pag dumaan kayo rito, expect konting pasensya dahil matraffic talaga rito. Yan, naamoy natin yung diesel. Naglagay na rin pala sila ng barrier dito. So tingnan natin yung mga kaganapan dito ngayong maghapong hindi tumitigil yung ulan. Tingnan natin doon sa may bandang Pamana area, kung saan yun yung parating nalulubog every time na may malakas na ulan. Pero ngayon, although hindi naman malakas yung ulan, kaso maghapon naman hindi tumitigil. Ayan, oops. At saka nakita natin pala kahapon yata, nakita natin yung huling vlog natin dito kung saan nahulog yung isang kotse dito sa may hukay, kung saan ginagawa yung NSCR project. Na-retrieve na kahapon. Nakita rin natin sa mga vlog kahapon na inalis na rito yung kotse. So ilang araw din na nagstay dito. I think mga 3 araw din yata na nagstay bago nila natanggal. Ayan, dito siya nahulog Ayan. Bali binunggo niya ito, yung harap na to. And then yun, na-shoot dun. Ayan, na-shoot dyan. So mag-ingat lang tayo sa mga dumadaan dito. Yun, matraffic pa rin, Yan, tingnan nyo gaano kalalim yung ukay dyan. Siyempre, pag hindi mo kabisado yung lugar dito, kung halimbawa napabilis yung takbo mo, mauhulog ka talaga doon pag binangga mo. So ito yung sitwasyon dito, wala naman tubig. So first time ko lang nakita ngayong taon na lumubog ito. Yun nga yung last Monday, yung last 2 Mondays ago, I mean, nung bumuhos yung malakas na ulan, halos mahigit 1 oras hindi tumitigil. Yun, lumubog yung ron, yung area doon. So ngayon, nandito pa rin tayo sa may Santo Encero Street.
At yung sa ano natin, sa harapan natin, kitang-kita na yung ano, yung Pisamban Maragul or Holy Rosary Church. Ikot lang tayo hanggang sa may downtown Angeles City, sa may San Nicolas Public Market. Ayan, so yung Holy Rosary pala, bago na yung ano niya, yung bell tower niya, yun, oops. Ayan, parang may mass yata sa loob. Ano ba ngayon? Wednesday? Ewan kung may mass pa tuwing Wednesday. O meron nga siguro yun, narinig na natin yung bell. So kung mapapansin natin, konti lang yung nakikita natin naglalakad-lakad sa daan dahil nga maghapon yung ulan, hindi masyadong lumabas yung mga tao. Usually naman, pag malakas yung ulan, pag sandali lang, pagkatapos ng ulan, doon lumalabas yung mga tao. Ayan, ayan yung bagong building dito sa may Santo Rosario Street, itong Veloce Tower Mall. Pero hindi pa tayo nakapasok dyan. Yung Tower Mall na yan. At ito na yung Genera Grand Mall. Yan, ito yung unang mall na naitayo dito sa area ito ng Angeles City. And then sumunod yung Nepo Mall. Sikat yan nung panahon na bagong gawa pa lang, dahil first time na magkaroon ng mall na ganong kataas dito sa area ito ng Angeles City. Dito maraming nagtitindang ano rito, mga cellphone accessories tsaka second hand cellphone. Nauso rin yung mga yung mga nagtitinda ng ukay-ukay. Tingnan nyo, ang dami. At ito naman yung legendary Ocampos. Yan, mga legendary na ano yan, mga shopping center. At saka ito, Robinson na pala ito. Yung dating yung dating Cybersmart. Robinson na pala. Ayan po, Kadmali, Ukay-Ukay. At ito yung unang Systems Plus. Yan, College Foundation. Ngayon yung malaki, yung nasa Balibago. And Happy Go Shopping Center. At ito naman yung Pure Gold. Pure Gold, San Nicolas. Bali to, barangay San Nicolas na to. Yung sumasakop mismo sa palengke. Dalawa kasi yung palengke dito sa Angeles City. Yung isa, yung Pampang Market. Yung sa barangay Pampang. Yun yung malaki. Ito naman, ito yung San Nicolas Market. Ganda ng kotse, nauso yung mga e-car na ganun. Gaano kaya katipid yun? Yung isang full charge kaya aabot ng mga ilang araw kung city drive lang. Ayun, malinis ngayon sa palengke. Dati ganitong oras na rito, matindi na yung traffic dito. Pero ngayon dahil hindi tumitigil yung ulan, konti lang yung lumabas. Yan na. So bili muna tayong tinapay rito, yung ating official na pinagbibilan ng cheese bread. Okay, so nakabili tayo ng cheese bread. Ngayon naman tingnan natin kung hanggang saan tayo makakarating. Ikot tayo dito sa may crossing area.
Ayos yung ginawa nilang ano rito, pedestrian ano, overpass. Bali ano, parang connector lang. Hindi pala ano, hindi pala public yun, private. Kinonek yung dalawang ano, yung dalawang branch ng hospital. Pinipinturan yata yung ano, yung hospital, yung ano, Amando Garcia Medical Hospital. Naalala ko tuloy, dyan tayo na-confine nun eh. Nung nagkaroon tayo ng problems ano, sa tiyan. Muntik na tayo ma-opera nun eh. Buti na lang hindi natuloy. Barangay Agapito del Rosario. Dito medyo nakakalito yung mga ano rito eh, yung mga boundary ng mga barangay dahil dikit-dikit lang sila. Kagaya nun, yung Agapito del Rosario din, banda rito, Lourdes Sur East. Then usog ka lang ng konti sa Nicolas na. Pastmed. Yun. At dito pala nagkaroon ng ano rito, Calle Rizal Food Park and Bazaar. Yun, no? Yan pala yung pangalan nun. Tingnan nga natin. Yan, no? Maulan lang kaya walang tao. Bago pala ito, Calle Rizal. Ayan, no? Food Park and Bazaar. Ito yung mga presyo niya, oh. Lomi regular 50, with tokwa 60, lechon kawali 100, overload 130. Yun. So kung gusto nyo magmerienda, yun, may food park pala dun. At ito na yung NSCR Angeles City Station. Ayan, no? Ito yung dating old station. Yan. At syempre yung legendary Centenos Gym, yun. Oops, talagang hindi pa nagagawa yung lubak dito. Ang tagal na nun yung lubak na yun. Hindi lang 10 taon yung lubak na yun, hanggang ngayon nandiyan pa. Ay, saan eh, sa lagay ng buhos ng ulan, magdamag na naman ito, hindi na naman titigil ito. So kawawa na naman yung mga nasa coastal area, magbabaha na naman. Dito konti lang yung nagtinda ngayon dito sa may crossing. Dati puno yun eh. So diretso tayo dito sa may Jake Gonzalez Boulevard. At dito, ito yung building na dating tinatayo pa lang ngayon, no? Tingnan nyo, may mga wall na. Lolo Boy. Meron palang Lolo Boy doon, no? Ayun, sininyalan tayo ni Kuya. Nakalimutan natin yung signal light. So diretso tayo hanggang Balibago para makita natin yung ano doon, yung kaganapan doon. NK 400 ba to? Ano yun? Ano ito eh? Yung ano, yung CF Moto SR 400 yata. Grabe yung traffic. Naku, yan, no? Grabe na yung traffic dito. Saan kaya tayo pwede mag-shortcut? Yan. Ay, naku. Dito pala yung ma-encounter natin traffic.
matindi rito. Yan o. Dito nasa mga sidewalk na yung mga motor. Oops. Yun, go na. Go. Matindi talaga oh. Tingnan nyo yung gandun. Yung traffic ko. Traffic pa rin dito sa may ano, Abacan Bridge. Ano na kasi, rush hour na. So expect natin na heavy traffic na dito. Bali, ang gagawin natin ngayon na iikot tayo dun sa may Diamond and then pabalik ng ano ng Infinity. Yan. Maglulup tayo. It's late afternoon loop ride. Yan, kumusta na kaya yung Abacan River? Tingnan natin yung ano, yung katubigan dito. Yun oh, malawak na yung ano niya, yung riverbed niya. Malakas na rin yung agos oh. Pumeso tayo banda rito para makita natin. Yun oh. Ayan, ayun yung Abacan River. Pero sa magkabilang bahagi ng ano, yung access road, okay naman, hindi naman matraffic. Ewan ko lang, dun banda sa may Pulong Maragul. Doon nagkakaroon ng build up ng traffic doon eh. Yung mga papasok ng ano, Pulong Maragul papuntang Marquee. Nabangga yung side mirror ni Kuya oh. Yan oh. Kulay yellow yung ano, yung pintura sa kotse. Parang ano, binangga yata yung barrier. Hindi ba yung barrier kulay yellow? At eto na yung Robinson's Mall. Ayan, no? Dati sikat na sikat ito nung bagong bukas pa lang, especially yung sinihan niya. Pero ngayon ano, wala nang mga sinihan sa mall. Yung ano na lang natitira, yung SM na lang. Ewan ko sa Marquee kung meron pa. At eto na yung Mitsubishi Motors. Okay, so nandito na tayo sa Welcome to Barangay Balibago, the Business Entertainment District o Pangeles City. Ayan, Welcome Arch. So bali yung Robinson, sakop pa yata ng Malabanyas. Okay, Malabanyas. Then dito Balibago na rito. Ayun. So labasan na ng mga estudyante rito sa Systems Plus Computer Foundation. Yan yung sinasabi ko kanina, yung dinaanan nating una, yun yung pinakaunang System Plus dun sa may Miranda Street sa Palengke. Ay naku. At syempre ito yung ano, Santa Maria Immaculate Conception Parish Church. Oops, lumakas. Lumakas ang ulan. Yan, dito kakanan na tayo rito. Tingnan natin yung mga ano rito, yung mga kainan, yung mga kainan or mga bars dito sa may Diamond. Yan, dito medyo matagal na tayong hindi dumadaan dito eh. Tignan nga natin
Bali yun na yung Diamond Subdivision, pero dito I think hindi pa sakop ito. Tingnan natin kung ano yung meron dito. Ito yung Wishing Well. Yan yung mga gustong magkaraoke yan. Then House of Bamboo Grill. At syempre legendary Balibago Village Motel. Marami na palang bago rito. Yung K&K Cars and Coffee. Meron palang hospital dito. Angeles City Mother and Child Hospital. Meron palang hospital doon. Ito na yata yung daan doon sa palabas ng access road. Ito na nga. Ngayon lang tayo nagawi rito. Ang tagal na natin binablog yung access road, pero ngayon pa lang tayo dadaan dito. Tambayan. Dito nga ba? And then dito, ano ba yung dito? Ayun. Okay, dito, ito pala Dito pala yung Tagusnon, yan Ayan, yung mismong bridge. Dito pala yung labas, pero hindi tayo pupunta diyan. Iikot tayo doon sa may sa may Mountain View. Dahil wala na tayong makikita diyan at least doon may makikita tayong mga establishment pa ron. Ngayon lang natin nakita itong Angeles City Mother and Child Hospital. Ayan maganda rin siya Ano kaya yan? Public or private? Pero siguro public kasi yung pangalan niya Angeles City. So diretso lang tayo. Diretso tayo dito. Ito yung The Stakeout. Parang ito yata yung Angeles Fried Chicken dati. Ayan, dito nauso yung mga dito, mga kainan, inuman, ganyan, mga bar. Yan, Cloud9 Entertainment Bar. Alam ko dito tayo nag-billiard yata or dito. Naku, lumakas na naman. Hindi, mali ako. Dito pala yung Angeles Fried Chicken, ito. Iba pala yun. At ito yung Marlin Mansion. Yan, dito pala yung Angeles Fried Chicken. Yan, isa sa mga legendary na restaurant dito sa Angeles City. Then dito na yung mga maraming KTV, mga karaoke, Pero yung iba parang nagsara na. Dito, marami dito. Prado's Grill, yan. Dito yata tayo kumain nung kasama si Master. Yan. At syempre, Balibago Waterworks. Ito, yung isang office nila, yung sa may Barangay Pulong Maragul, doon sa may Maligaya. Ang dami na rin palang nagtsatsyanggi rito. Yan Yan. Dito na tayo sa may Mountain View. Ito, busy rin yung kalsadang ito dahil dito lahat alas dumadaan yung mga lalabas ng MacArthur Highway galing doon sa may area ng Pulong Maragul, galing ng Magalang, minsan dito na dumadaan kasi magsisiksikan pa sila doon sa may Angeles intersection, doon sa may rotonda. Bilenta Trading. Anong nangyari dito?
So ito sikat ito sa mga nagtitinda ng ano, sa mga gustong bumili ng mga plastic products yan, oh. Sikat yan yung Bilenta. Diyan tayo bumibili ng ano eh, ng bubble wrap. Kaliwa na tayo rito. Yan. Daming apartment dito. Mayroon palang billiard hall doon, no? Yung 888. Lens Image Factory Studio. Ayan, dito na tayo sa main road ng Mountain View. I think ang pangalan nito Don Gueco at Don Gueco Avenue. Tapos na to, ang ganda, oh. Mountain View Bible Baptist Church. Parang kailan lang ginagawa yan. Then dito maraming mga nagtitinda mga motorcycle parts and accessories. At meron na rin palang bago rito, Dali. Ayan. Ang dami ng Dali ngayon dito sa May Angeles City. Yun, no? Bago rin yun, no? Cyrel's Diner. Yun, maulan pa rin. Ito, bago rin yung building na to, oh. Tapat mismo ng ano, ng school, Don Gueco Elementary School. Ang dami palang bagong building dito sa Mountain View. Ito yung ano, yung Barioteca, oh. Sarado na pala. Nung huli tayong kumain dyan, yung pangalan yan, Bariotic. Tapos ngayon, naging Barioteca. Masarap yung pagkain dyan, eh. Ano yan, eh, eat all you can. Pero ngayon, sarado na. At saka, nag-iba pala yung pangalan, Barioteca. Barangay Balibago, Welcome Arch. Bali, palabas na tayo ng Barangay Balibago. At ang susunod, Barangay Pulong Maragul. Yan. So officially, dito na tayo sa Pulong Maragul. Daming kotse rito. Ano kaya ito? Parking ba o ano? O binebenta? Yan. Paikot na tayo. Tignan natin yung sitwasyon doon sa may ano, Marquee Mall. Yan, masaya rin dito. Nathaniel, The Fireplace. So bago rin ito, ang ganda, oh. Steakhouse. So hoping na hindi masyadong matraffic dito. Ayan, oh. Welcome Barangay Pulong Maragul. Maganda Hotel. Ang ganda yata ng hotel doon. Maganda Hotel. Ayan, nagniningning na yung mga Christmas light dito. So as early as July, meron na nagtitinda rito. Ayan.
At ito yung Robinson's Appliances. Hindi ba ito yung dating Sabres Mall din? Parang yung mga Sabres Mall naging Robinson na ngayon. Oops. Traffic. Matindi yung traffic dito. Yun, hanggang doon na pala yung traffic. Ganda ng ano, ng e-bike ko. Ang cute niya. Siyempre, ito yung famous na Abe Buffet. Yan. Katabi niya yung Panside Ningnangan. Maraming tao sa ano, Abe Buffet. Oh. Puno yung parking nila. Dito naman yung mga magagandang furniture. Maraming nagtitindang ganyan dito. Kaya pala matraffic yung mga lumalabas doon. Yung shortcut papunta sa ano, yung papuntang EPSA. So ngayon dito tayo iikot. Eto, dito na tayo sa May Infinity. Yan o, Black Ball Billiard and Cafe. Yan. Dito muna tayo, tingnan natin kung ano ba yung meron dito. Matahimik ngayon dito. Walang tao dahil maulan. Yan. Do not enter Moto Market. Ayan, dito yung mga gustong bumili ng mga accessories, motorcycle accessories, mga gears, yan. Motorcycle gear. Doon. One way na pala dyan. Dika Coffee Shop. Crabs and Crack. Pero balik tayo doon. Wild Spices. Danish. Ikot tayo doon. Ito yung playground dito sa May Infinity. Walang tao ngayon dahil maulan. Ayan o. Infinity. Yan, maraming mga naglarong bata dyan tuwing hapon. Kaso ngayon maulan. Libre lang doon. Pero dito may bayad yung mga sinasakyan gano'n, no? And Bikezilla. At ito yung bagong malaking shopping mall dito sa ano, tindahan ng ano, damit, yung Uniqlo. Ayan o, Uniqlo. So ikot lang tayo rito. At syempre nandito na yung Landers. Yan. Sikat dyan yung malaking pizza eh. Ayan o, Uniqlo. Ano ba yung Uniqlo? Korean yata eh. Korean brand ba yung ano? Korean company. Yan o, Jollibee. Then Starbucks. Tabi-tabi pala oh. Pagkatapos yung Burger King. Pero wala tayong nakitang McDonald's dito. Nasa lupa yata ng mall. Sa Marquee Mall. Yun yung Marquee Condo. Uy, walang traffic dito oh. Ewan ko lang dun sa may roundabout. Pero usually dito matraffic na eh. Ito na yung Marquee Mall. Yan. Mas lalong lalaki yan pag natapos na yung ginagawa nilang Marquee Mall expansion doon sa likod ng
sa likod ng Marquee Condominium. Yun, dito yung traffic. Pero actually, doon pa lang sa may matraffic na eh. Buti dito, hindi pa masyado. Yan, dito na yung roundabout. Welcome to Angeles City, Manaus Copu. Yan Marquee Doctors Medical Center. So yung may video rin tayo dyan eh. At merong nag-comment dun sa post natin na by October ata meron ng partial opening itong Marquee Doctors Medical Center. Yan, isa na naman sa mga inaabang pagbubukas ng isang bagong hospital dito sa Angeles City. Yan, tingnan nyo, ang ganda ng shape niyan eh, lalo na sa sa aerial view. At eto na yung Pandan Bridge. Yan, kanina galing tayo doon sa Mayabakan Bridge. Yun yung isang bridge doon Yun, ngayon dito na tayo. Nakaikot na tayo. Pandan Bridge Improvement. Ayun, pininturahan yata eh. Kasi yung yung sponsor niya Davis. Ayan medyo malaki na rin Malaki na rin yung tubig sa Abacan River. Yun. Itong kalsadang ito, isa sa mga pinakamatraffic na kalsada dito sa Angeles City. Diretso na yan hanggang dun sa may hanggang dun sa intersection. Buti ngayon medyo maluwang pa eh. So madalang lang tayong makadaan dito ng ganito, yung at least freeway. At dito pala marami ng mga kainan na nagsulputan. Kagaya na ito yung pinaka-latest I think yun Dali. And then sunod-sunod yan McDonald's, Jollibee, Chowking. Yung wala lang dito yung yung Manginasal. Ayan. So dito sa Barangay Pandan, malapit na pala yung piyesta sa July 31 dito ng Barangay Pandan. So advance happy fiesta. And siguro mag-update tayo dito sa may Barangay Pandan sa mismong Bisperas. Yan, para magtutur tayo at maipakita ko rin sa inyo yung kabuuan ng Barangay Pandan. Ayan at ito yung pinakabagong gasoline station dito sa may Pandan Road. Yan, yung refill. Maraming nagkakarga dyan eh. Ayan, dati yung pila dyan mahaba dahil parang mas mababa dyan yung presyo. May bagong building pala rito. Don't see. At ito na yung Pandan Elementary School. Yan. Diyan tayo nag-graduate ng elementary. Yan. Pero yung pangalan niya ngayon, hindi na Pandan Elementary School. Ano na siya eh? Ayun Jose P. Dizon Elementary School. Yan. So I think dito ko natatapusin yung ating short tour update dito sa Angeles City ngayong maghapong umuulan. Yellow rainfall. Yan. Mostly sa mga towns ng Pampanga. So again, salamat sa panonood and keep tuned to Proelandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Kabalan. See you when I see you. And Proelandas is signing out.